Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video is about how to repair iPhone 6s Plus turn on but display is black screen. So sa video ito, ipapakita ko kung paano i-repair yung iPhone 6s Plus na nagta-turn on ngunit ang display ay black screen. So simulan na po natin. Ang unang step na gagawin ay mag-visual check muna dito sa logic board. Ito yung logic board. Gamit ang binocular microscope at i-check yung kung may sira yung ibang components. At kapag na-check na okay naman yung board at walang sign ng water damage, ang susunod na gagawin ay i-assemble yung unit at susuplayan ng power ang logic board gamit ang power supply. Pagkatapos mailagay yung positive test probe ni power supply at negative test probe, ay i-short yung pin number 2 gamit ang tweezer ng J4701. Gamit ang tweezer, yung isang paa ilagay dito sa pin number 2 at yung isang paa ng tweezer ay sa ground. Ayan. So kapag ang reading ng ammeter ay normal pero ang display ay black screen, ang susunod na gagawin ay i-disassemble ang unit at mag-diode test dito sa every pin ng J4200 gamit ang digital multimeter sa range ng diode mo. I-check po itong mga pin na ito. Ayan. Ayan. For example, kapag ang reading ng pin number 49 ay 0.00, which is abnormal. So, ang pinanggagalingan ng black screen ay dito sa pin number 49. So, ibig sabihin, ang pin number 49 ay shorted. Ngayon, dahil shorted si pin number 49, kailangan i-check yung ibang mga related na components na connected dito sa pin number 49. Ayan po. So, kapag pinindot po natin yung pin number 49, makikita po natin na may nag-highlights dito na tatlo. Ayan. Ang mga piyesa na ito ay C4204. Ito po ay capacitor, at C4203 at FL4200. So, para ma-check yung itong mga nabanggit na related na components, mag-apply ng rosin smoke at mag-voltage inject gamit ang regulated power supply, or kung meron po kayong short killer. So kapag yung in-applyan ng rosin smoke ay may nag-iba ng kulay, ibig sabihin yun po ang shorted na pyesa. Pagkatapos malaman yung shorted na pyesa, tatanggalin yun at gagamit ka ulit ng
hot air gun at tweezer at heat absorbent tape para hindi masamang masira yung ibang components na malapit or nakapalibot doon sa tatanggalin mong pyesa. So, pagkatapos mong matanggal yung pyesa, lilinisan yun ng wick at saka yung panghinang at maglagay ng kaunting flux. So, pagkatapos malinisan, lilinisan ngayon naman ng PCB cleaner, yung bonding pad or yung nagtanggalan ng shorted na pyesa. Pagkatapos, ibalik yung bagong pyesa at linisin ulit ng PCB cleaner. After mapalitan, i-check ulit yung voltahe kung okay na, at at i-check kung yung reading ay normal na at wala nang shorted yung pin number 49. Ayan. Kapag wala nang shorted itong pin number 49 ay okay na. So, ayan po yung step by step kung paano i-repair yung iPhone 6s Plus na nagpa-power on, ngunit black ang kanyang display. So, hanggang dito na lamang po ang aking video at sana may natutunan kayo, and don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayong palagi sa mga bago kong videos. Bye guys!